Yun, kumusta mga lods? Galing Batangas tayo ngayon kasama sila, sila Tang, Sinang, si Jason, si Taytay bro, mga bata. Yan, si Tatay, Jerome, si Kayong, na Pogi, si San James, si Paresting, si Bunso, saka si Kerwin. Yan mga lods, pag-swimming tayo ngayong araw. Yan, dito na yung mga dala natin. Marami pa dun sa sa kanila. So nasa na tayo? Batangas. Saan lugar na to bro? Ibaan. Ibaan, Batangas. Medyo malayo-layo pa mga lods. Andun yung dagat. Ito yung titirahan natin. Pag-i-stay natin, grabe naman yung titira. Kasi mga natin, mga karga, mga gulay, mga karne. Yan. Marami. Pero dito yung paborito natin. Hi! Ito, kitang-kita na yung dagat dito. Iyon. Yun o. Oops. Ganda. Ganda. Gaya ka eh. Indam. Iyon. Diyan tayo maliligo mga lods mamaya. Yan, ito yung sala mga lods. Tapos ito yung kwarto natin. Yan. Mga double deck na pang dalawahan. Tapos dito pa. Oh. Yan. Maluwag. Meron pa dito. Ay, CR. Yan, banyo. Okay lang po. Okay lang po. Mga ilan ka po? Para mabigyan ko na po kayo para may malimutan po. Kain na na, kain na na. Minsan mo na, pauwi na kayo. Pagkain. Minsan mo, pagkain ulit. Yan. Dami yan. Parang inasal na mga lods oh. Sarap. Lo, kilala si Bebang. Kilala si Bebang. Hindi si Bebang yan. Bakit ako kilala? Hindi yan si Bebang, kamukha niya lang. Kamukhang kamukha yan oh. Nanonood kayo? Napanood mo ba ako? Madam Sonia. Oh, ligo-ligo na. Ganda ng book ni Bebang oh. Yung, sisid yung. Galing! Sarap. You know. Sabaw-sabaw mo na mga lods. Mangga, dalandan. Ang liit lang, ano? You know. Nangingihaw tayo dito. Sanmig. Oh, sanlig. Sanmig. Mais. Sweet corn. Sweet corn. Yun mga lods, kain na tayo. Yan, ulam natin. Kaya wala naman may sa karang you know. vlog. Hindi, marami pa yan bro. You know, dami pa oh. Oh, paano walang natira? Oh, paano to? Isang kaldero to oh. Ano yan? Walang laman ba yan? Oh, yan oh. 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 Kalderong may kanin. No. No. Yan lahat. Buhay tapyas. Oh. Ha? Ikaw luto na. Ano yan, adobo? Meron pa. Hindi masarap yan. Ay, Masarap. ako nagluto pala yan. Masarap yan. Siyempre bro. Tara, kain na tayo mga lods. Nandito sa no? Ketchup. Ano? Mang Tomas. Chafe, kumain na eh.
Sino? Papa. Tatay. Pwede bang kumain? Tira po muna pag busog. Tomorrow. Yun, magandang umaga mga lods. Yan. Mag-alas 6 na. Dito tayo sa gilid. Ang kalma lang ng ilog ng anong dagat. Saan? Ah, yun o. Isda. Ang ganda ng ano, din yung araw. Oh. Wag kainin mo tong isda. May red horse pa dito. Tara, tingin tayo doon. Bibili tayong fish. Meron ba? Fish na pang. Pang grill. Pang iyaw. Meron ba? Wala ata. Bibili ko isda. Oh, magkano yan? Ano? Yan. Pwede na sa 200. Yan. Pang iyaw ba? Pwedeng pang iyaw yan? Oh. Wala eh. Oh, 200 do. Ang ihaw pa sigang. Dito. 200. Sariwa. Tingnan mo kung may iba. Isa lang. Wala na iba. Wala na ho eh. Wala na ho eh. Yan lang talaga yan? Kailan na huli? Eh, hanap mo malalaki. Wala naman doong malalaki. Ayan o. Yan ang huli na malalaki. Magaan lang sa kanila na. Wap. Bago pa. Bembe. Aminisa din ayun. Wala. Ikaw mo sir, para ano? Pili din ng ano, souvenir. Momo ko doon ng ano. Sarap. Masarap. Ikaw mo sir, pangimagas. Sarap, masarap. Masarap. Panghimagas. Dito naman sir, ilagay mo dito. Souvenir. Oh, Baka gusto souvenirs. ng mga kasama nyo. Uy, makita mo. Yung mga ano, pag Dalagyan natin pag ng nagawin dito name. sa ano, Apat 100 lang yan. Dalagyan natin pang San Juan, Batangas. Hugo? Barangay Hugo. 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 Barangay Hugom. Ito ma'am, nalalagyan ng name yan. Pasalubong nyo sa mga ano nyo. Palagyan mo ng pangalan. Yun mga lods, ihaw tayo. Sariwang isda. Yan. Ito yung binili natin kanina mga lods. Dalawa kami ni Madam Sonia. Yan. Igado mga lods, igado. Nagdala ka pala dyan? Nag-video ka pala. Tingit natin. Bro. Saan? Ang huli tayo ng isda. No. Dito kanina ang dami isda. Yun o, nagpa-flooring sin San James oh. Nagawa ako ng... Ay ano mas yan? Saan na yung kulay itim? Sira? Ayan. Hiramin natin yan. Hanap tayo ng isda. Ah, meron? Meron daw isda doon.
Mati. Isid. Lepet. Pinabunutan. Ulit pa, hanap isda. Isid. Doon. Kaway-kaway, boys. Hey guys. Yan. Tatay, kaway. Iwan ka? Sama ka, di ba? Ay, nag-ano yan? Yun? Ay, ng tubig. Ay, baka po mahirapan. Let's go. Pag tinutok ko, kakaway kayo ha. Oh, yung mga kinakabahan dyan. Yan na. Wala pa nga eh. Bye-bye. Oh, kaway. Mamaya. Yehey! Bibilis pa yan. Bilis na. Kaway. Wala, bilis na. Liligo na. Kapit! Liligo na. Kapit! Sarap. Oh. Sinasabuyan yung camera. Vlog.
Wala ng gas? O kaway! Oy, wala pa! Wala pa! Wala bang pating? Hindi pa daw ah. Ay, sabi niya? Pwede? Talon! Ala! Kaway, kaway! Dahil nakaganito pala ako kanina. Oh. Nasasabuyan ng tubig eh. Ano? Sarap. Langay na, dali. Yung, dive ka yung. Ting! Dive! Sige, sige. Kaway ka, kaway. Oh, kalain, kaway ka rin. Pwede, dito nga nasasabuyan ng tubig eh. Baka blurred. Ganda. Dito na lang ako harap. Mamaya. Ganito pala dapat ako. Na. Ganito pala dapat. Kuya, tanggalin mo kami dito. Ano tanggalin? Lala, itim ka ba? Itim ka? Akit na, akit na. Ayoko. Uli na po, no? Wag. Uy, baba! Oh, akit na. Ay, dulas. Dito na lang ako. Dito na lang ako. Sarap. Dive pala, dive pala. Linaw oh. Yan na, yan na. Yan na. Saan? Ikaw naman doon, sa doon? Pwede. Kaso hindi ako pwedeng umarap dito. Pwede? Pwede! Pero may kapitan dyan doon. Pwede kang umarap doon. Di ba kaya pwede siyang umarap doon sa likod? Kasi baka mahulog yan. Hindi. Hawakan na lang dito yung isang kamay. Oo. Tapos nakarap ko doon. Safe naman eh. Hindi naman nayuyug eh. Yan. Kaya tayo dito muna. Hindi, para ano lang. Oh, kaway, kaway! Yee! Yee! Okay na yan. Goods. Oh. Yan na, yan na. Tubig yung nakukuha ko, bro. Ng life vest. Ang cute to, no? Ay, di na kasama. Sakay ka na. Dali. Sakay ka na. Sakay na. Hindi na kasama.
Sige. Kalon. Oh. Hi, say hi bro. Hello guys. Si Kayang Brown again di bro. Kayak. Kayak. Yun. Yan. Yan. Sandal ka. Yan. Smile, hindi, kapit ka lang. Diyan lang oh. Smile Kobe. Uy. Smile. Sulat. Hindi. Kapit ka lang. Hindi, dyan lang. Dyan na yun. Dyan na yun. Pangit mo, di bagay. Basher. Ang cute ng headless. Hindi, dyan na yun. Ang bibilis. Ay, ang galing ah. Ba't yan dito? Sponsor. Alright. Yan, kayak-kayak. Marunong ka? Ayos lang yan. Yes sir, tara sa gitna. Galing ni Jeremy no? Lupit. Oo, sa ilalim ng tao. Doon tayo, tatabi tayo sa kanila. Lino ng tubig ko eh. Hindi, sa kabila Win, sa kabila. Kabila. Ayan o, ganyan, Berta. Wala, puro tubig na. Atin mo na malalim. Atin mo na malalim. Malalim. Titanic ba eh? O yung ano sa ko? Gilid. Bitaw yung sagwan. Hanggang nasa ulan, hanggang. O, baliktarin mo, baliktarin mo. Mo na ang Diyos. Baliktarin mo. Tapos mo na malaki ba magbigat. Ako na lang sa unahan. Magsasagwan ako. Titanic tayo ah. Tara. Punta dito yung. Ay, mapakita ka pala. Amon! Amon! Di ba ano? Amon! Ah! Sabay tayo, sabay tayo, sabay. Sige. Sabayan, sabayan. Tara, sabay na. Talo na kayo. Paunahan! Sige, paunahan! Tayo yung nakakatilo.
sagsagwan na yun. Tatang-tatan. Mas may isa. Oh. Yay! Ala, habulan na. Dalawa na kayo. Yes, sir! Lakas, oh. Lakas, boy! Teka lang. Oh. Lupit, oh. Sabay baliktad, boy. Sabay baliktad. Sarap. Hello. Yung pala hindi naririnig. Wala tatlong ano yan eh. Tatlong extra large. Yun o, nandun na sila. Hello? Hello? Masarap, masarap. Win, masarap, Win. Sana all. Sana all, no? Mad. Ate, magkano salbabidan? Gabi. Hay ka. Pad ay 20 times 20. 400 ka na. Chat. Ano yung iba? Yan mga lods, bumibili sila ng ano, mga souvenir nila dito sa ano, Batangas. Yeah. Yan. Oh, palusutan tabi na eh. Naka-service na nga ro daw. Batansaw.